Ito yung aper. Malamig kasi. May baon akong tubig at saka chocolate. Yun. Tubig. Chocolate. Tapos, oh my God. Ano? Pinatang ka palang wages. Malamig pa naman. Ayan. Sapatos. Ay, naku. Bigat ng sapatos. Okay. Ready. Okay. Akit na kami. Ito na yung inakit namin. Nasa ano na kami. Medyo taas. Sa taas ng bundok. Yan. Aakitin. Ito. Mataas pa. Pero nasa taas na kami. Yan. Mas mataas pa yung aakitin namin.
Nasa tuktok. Masyadong tuktok. Yan. Ang view. Ang ganda. Pero, ito. Ang taas. Akitin pa. Oh. Oh my God. Yan ang aming aakitin. Ikot. Ikot. Oh. So medyo nasa taas. Medyo nasa taas na kami. Gilid ka lang dadaan. Sa gilid ng bundok. Yan. Cute. Oh my God. Kalalim. Dito ko natatakot kasi gilid na gilid talaga dadaanan mo. Yan. Yan. Bundok na yan. Oh my God. Nanginginig yung tuhod ko kasi talagang nasa gilid ka dumadaan. Yung lalim yan. Tama. Yan, ganyan kataas. Tapos ang dinaanan namin. Yan. Sa gilid lang. Hawak ka lang sa mga damo. Yan. Tapos doon mamaya mayroong ano doon. Sapa. Pwede ka uminom ng tubig. Yan. Oh my God. Kung mahulog yung cellphone ko, hindi ko na makukuha. Yun. Yan, may tubig doon. Yan. Hinihingal ako. Taas ba naman ito? Yan. Maliliit na yung bahay sa baba. Maakitin mo ito. Okay, maglakad na ako. Gusto na ako sa tuktok nila. Sa may ilo. Ito na guys. Nasa ano na ako. Malapit ko sa ilo. Yan. Akit na ako nito. Para makita yung water.
dito balingisi. Hindi pa tayo. Ang vanilla. Tapos, kukunan ko yung sarili ko. Eto ako. Kaya ako umakyat dahil sobrang taba ko na. Kain ang kain. Gawa ng lockdown. Kaya, eto. Yan ang Bremanger. Gilid lang kami doon. Mamaya ulit doon sa taas. Boat. Ito yung ginagawang Christmas decor. So mangunguha ko ito kasi magagawa ako ng Christmas decor. Bibili ito sa tindahan pero marami para dito eh. Kaya gagawin ko, mangunguha ako. Yan. Yan, ang ganda. Gagawin ko yung decor. Maglokan na ako. Sana walang mga to. Yung tickles. Kasi minsan yung mga tickles dito tumitira. Ay, look. Uy, ang ganda. Dito lang pala galing yun. Yung nabibili sa sa tindahan dito sa tuktok ng bundok mayroon, kaya doon ko ngayong makukuha. Sige, mamibitas muna ako. Ito na yung napitas ko, ang dami, isang plastic. Gawin ko yung decoration. Tapos ang madadala nito yung asawa ko. Mabait yung asawa kasi mahirap bumawa ng mayroong bit-bit, kaya siya yung magdadala. Smil manin. Smila manin. Hästen, Siya magdadala niyan pababa. I'm your horse. Nej. Då är mannen min. Tack. Vigol. Uwi na kami. Ito. Nandito kami sa tuktok na. Pero hindi pa talaga doon. Yun, mas mataas pa yun. Yan, dito lang kami. Banda. Pero sa taas pa rin kami. Yan. Ito yung baba. Yan. Ito yung yan. Doon kami galing. Doon. Nanguha ako ng bunga ng kahoy na gagawin kong
ng mountain dito. Pero, ang taas. Hindi pa namin narating yan. Pupunta kami doon. Pero, sa susunod na lang kasi uuwi na kami. Tapos na yung ano namin. Para pagkain ng mga hayop. Yan. Super taas ito. Oh. Nasa tutok. Ito ako. Papapakita ko. Hi! Yan. Bababa akong konti. Fila på. Ang lalim. Det fila på. Den är hard att ta. Ang lalim nito. Oh my God. Ang lalim. Nandito kami sa ng asawa ko. Pababa. Oh my God. Ano ah, lalim. Tapos, ito. Ang dadaanan mo. Gilid. Gilid ng bundok. Oh my God. Hawak. Hawak sa bato. Kasi, malalim. Pag nahulog ko dyan, goodbye. Ito. Goodbye. Pag nahulog ka dito sa